display ka. Ayan. Pero, sagutin mo. Ang BP na. BP. May ba pare? Kami na ba? Ne? Ba? Ay, test mo yun eh. Ne? Kaya palawin ng gulong niya. Sige. Lagi ba pa? Manansyahin niya pala? Ba? Pipa natin muna siya guys. Ayan, para malaman natin yung blood pressure niya. Oh, di ko ba? Ano ang daya niya? Ano kayo ba? Pinakontra. Okay na po yun. Okay na yan. Ayan mo lakon ito. May mo na ako kaya eh. May Ah. gawin nyo kaya eh. Clorox, hindi na akong Clorox. Ano ba? Nilalakon. Okay na. Ayan nilakon ito. Niyak si kanawang. Uli niya yan niya kanawang rugo. Nasabi na po ng anak nyo. Nabang itong panterapiya. Natulala rugo rin. Ah, pwede mo rin ganyan. Oo, yan. Pwede mo na pambatiin yan. Ayan. So again, sa lahat po ng mga anak po ni Ate Ellen, ay Ate Eden at Kuya Jun, ayan, Ibaras sa kanyang pamilya. Sa kanyang mga anak sa sarili ko lahat, shout out yan. So, habang ginagawa namin ito ni Ate Eden, we continue to pray and we'll do our best as massage therapy. Yan, ginagawa namin sa kanya. Ay, ito mo, exercise. Ibo niya. Tumas ang konti, ano? Ilan niya? 94, tumas ang konti. Mamaya, Bakit ba? mag-improve yan. Pila na yan? 4 94. over 70. Okay. Dati, 80 siya mo. Oo. 7 yung pulso na. Diba, mag-improve yan. Mag-improve yan. May improvement, hindi kaya kaya eh. Sa Pasko, mas ko kita na yung mamas ko kata kayong Pasko niya. Mamas ko kata kayong Pasko niya. Nor kata munta. Kayong Pasko. Na na. Nor kata munta. Hey! Pati nila masasad. Nor kata munta. Nor kata munta kayong Pasko. Psst, hey! Nano ko lagyo? Hey! Nano ko lagyo? Hey! Nano ko lagyo? Psst. Tabat sasabi. Radyo na. Ano lagyan ng Sabi. Pap, nalagyan ng dana. Kilala may dana? Nalagyan na. Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. Yun na. Maragol na yung bagyang improvement na dana. Medyo itang
Battle na, kakain na rin. Oo. Dati dadalis. Gusto ko yung Okay, putang bala mo, robot siya dati. Oo, brata, robo. Yan talaga. Yan. Tsaka rin yung foods na lang mo. Sa ating may foods. Okay. Kaya ko, sa guli ko, wala ko yung kakain ha. Akala ko yung boss na yun. Kaya kayo naman yun. Nakasing kanawang. Ano, kasi Ano ba niyang may kain niya? Paano yung maputing paso? kailangan sa puti. Malita. Something na hindi mo sa pasyente. Nakakain niyo. Oh. Nalibog niya po. Banayad mo naman yung masainan daw. Alam mo, alam na lumayas. How many of muscles pass? Yung mga nini ko, masusukan tayo kahit maramdam mo. No? So guys, this hours sa 5th session therapy or 5 days pa lang namin sa tenay therapy. So nakapansin ko na. So lumalambot na yung mga hibla, yung mga fiber ng mga sili Kuya June. Dati kasi matigas to eh. Tigas. So ngayon po lumalambot na po. So ibig sabihin po, sa tulong ng tawa ng Diyos, aming ginagawa, tayo ginagabayan. Naniwala po ko na nothing is impossible to God. Ayan. Ne ko John, ne. Ibalik ka niya, ne. Ibalik ka niya na kopya mo, shoot ne. Ne. Lota kopya mo, Chuen. Pila ka kopya? Beto mo. Nanong kulay? Ano yung kulay? Brown? Hindi makakopya din, brown. Obo yata eh. Ano ko lang ne. Nano ko lagyo. Uy, nano ko lagyo. Uy, nano ko lagyo. Nano ko lagyo. Nano ko lagyo. Jonar. Alam ko lagyo. Nano ko lagyo. Uy. Nano ko lagyo. Kaya guys, dati matigas to. Lumalambot ako guys. Ba't kaya kasabi kaya pa yung misis dati niya? Ang nasa akong mestra. Wala mo, makaya mo na yung max. Gusto ko. Wala mo. Dapat maagapin ko dito. Maapin. Sabi Ba't maagapin. kaya kanya? Sabi natin yung sabi. Sa mapa natin. Di ba? Kaya kasabi ko pa. Tenda mo yung sa pala. Palbinig ka yung vlog na. Na, Palbinig vlog na. Yan po. Lalo magkamuling kayo na, no? maapin niya. No? Dati nung kasyas niya. O, lang mo. Katapos, butol na lang o. O ngayon yun. May kain nila man mo dyan na. Kung kinabi eh. Tapos sabi talaga. Sabi, huli man daw magaling. Yan. Tatagay na balikan natin po. Ayan, praise God. Ay, ano? So again, si Kuya Jun po ay almost 3 years nang ganito. So kailangan natin pagtyagaan. Kailangan natin na musisiin ang mga fiber ng muscle niya through massage therapy. Ayan, guys. Ayan. So talagang pagtsatsaga rin ito. Ayan. Kota ka pa kayo. Ito pang gano'n. Kabay dali rin eh. Hindi na ulit yung basketball na, wala mo. Bago natin eh. Dar, kahit ang bago na ka lang. Wala basketball ka. Kaya bago na. Magdala ko lang. Ano yan, kinanyan eh. Sige, kinanyan na. Sita pa rin. Buong pala, lalaki. Tabo talaga. Huling, Pati yung tutwala ka lang. huling, kaya mag-chill ko yung kaya lang mo yun yun eh. Medyo kakaya niya mo yan oh.
Kasi meron yung masin. Ay, meron yung masin. Hindi naman. Kaya talaga yun eh. Yung parang ko yung kanan yun. Si Mesa yun eh. Pamakilad talaga yan. Kaya natin talaga stretching. Diba? Si Mesa yun. Yung palambutan. May laban. Tabak. May laban. May laban. Wala pala yung laban. May laban. Sige ka wala kayo na. Laban yan mo eh. Ito yan. Galing eh, no? Kaya mo ito eh. Alam dyan eh. Oo. Good. Wala nang ba? Mga tsaga nila ka. Galit pa siya. Tsaga. Eh? Oo. Ikaw lumakad ako. Pasko lumakad ka. Batyo-batyo kayo. Mga biministor. Masal kayo. Punta na. Gamat pa. Punta. Turang ka mo rin. Yan. May naman. Eh. Saksi pa. Yan ka pare mo. Nabuta ko. Psycho ba siya? Sana yung kami bibili. Alam mo ito? Eh? Parang may yan. Alright. Kaya ka, pagula mo ho, ang mabot. Sana din nagtiri man yung gawa na. Malaw, gano'n. Ay, mo kasi gagawin na, kaya mo. Na. Gagawin na. Sana. Dito mo ito. Kung talaga yan eh. Wah. Laro. Wala ako pa kanina. Nakabili yung therapy ka. Bigla ba siya mo? Ako natin dahil. Kasi dalami pa ulit rin yan. Diyos. Ang dalami naman siguro ay mga 5. Sa location eh. Kaya ulit yan. Natamaya ang iba pa. Kaya ako, pag bisaya mo, paanan niya, paanan. Gusto pakalibig mo na yung pamahan sa napakaran. Tama yung bagyan. Eh? Kulay niya pa rin. Kaya siya. Dati bubagi. Bulto, dati bubagi yan. Tagal kaya. Hindi pilat-pilat. Hindi kaya nag-emit siya. Kaya naman po, sasawa kong kanina. Para ko siya. Nakamit siya ng buwa. Wala pa. Whoop! Now, Tali ka. pwede yung panyipit pa pa. Kita nung kaiging, hindi makawala yan. Nakawala. Pwede na daw muna kayo, nakawala ang ibig mo. Apa? Habis mo yata kain. Malasin ka ba? Ayun na. Ha? Hindi ka pa ng kalala yan. Kaya na bulan. Kitang pesta, tsaka kalita. Nang magwala ka nito, Ha? sa salubungan na rin. Kitang nilabas sa pesta. Ay, sabi makayata yun. Wala din ko patabi, napalit track and pin yan. Nung pagkati ka lang damulag, at hindi ka para ng alak. Ano, pag-stand na ako na. Ha? Ini malikot din. Pag sila na sila mo. Likot sila. Abang. Likot sila. Oh?
May mga kami muli nga doon pa therapy ito. Muling wala nang budget. Dito ngayon. Talaga yung budget din. Yan, paano? Niliwan mo rin, matutok ka nga, siyempre. Magigisa na lang. Yung budget ati yung... Ano, kung kuryente ka mo, anak, malamang kanina eh. Lalo yung maglambat. Diba? Durme. Hindi ako talaga. Hindi nga doon siya. Hindi nga maglamag mo. Siganta ka. Amen. Woo! Oh. Sabay. Kaya. Boy, tama boy. Tagulit. Kaya rin dapat talaga yung pamilya ko. Wow! Wow! Solid na yun boy. Ha? Pili. Dati. Sis na. Kaya patingin na yun. Lotion. Lotion. Kaya mo gugupitan mo kanyan. Gusto ito. Oo, parang mo na rin siya. Ito. Yes, kuya. Ne. Ito yung mata. Makatila. Yan, yung mata di kami. Uy. Dili ba ito? Pasya. Balik na kayo. Yung mata na yun, yung mata diretso. Sabi ko liya, ne? Nung diretso na. Sabi ko liya. Naglak mo rin nga yun. Gapin mo. Laki na. Gano'n ka rin? Oo. Bilis me. Parang kahit na tayo. Tumasin natin. Yan. Pag naka-7 na yun, pag naka-7 na yun.
Kamu bang ba? Kamu ka magkapuwing. Ano yan? Yung masahe mo, babayad ang babayad yan. Meron ba yan? Hanggang babayad ang babayad. Yan yung mga niya, no? Nabiya pa yan? Nabiya pa? Wala na. Wala na. Galing ka kanyan. Wala na. Wala na ba dyan eh? Wala na. Wala na naman yun, no? Hindi mo na. Ah. Hindi ba tara nyo kaya? Nakakalo lang ng tiyan din. Eh? Hindi ba tara nyo bulit? Hindi kayo solid yung muscle kayo. Kaya na lang, mga hindi. Alat mo na, kota na. Eh. Kami gulong dito, kanyang gulo. Para mo itong oras na. Ah. Yung mga biyasa. Mga biyasa na lang eh. Ano ba? Nakuha na, wakuha. Tinalangan. Wala. Nakabalo na. Tangan mo lang. Dila mo lang. O tama. Dapat yan, kaya hindi ang... Diper. Wow. Ang biasa. Ano kailangan biasa? Kaya na kaya, hindi ako muta. Tatas. Ang biasa. Why buwas-buwas na naman mo? Ang biasa. Diper na yan boy. Diper na yan boy. O tama. May substitute. Ano mo mga tao, wala. Tigil na lang din kayo nina. Siya dahil din. Siya po. Sobra ba na? Kaya na kaya na. Ito. Kasdar ka para sa asalin natin. Jonar. Kaya Wah, kaya nakapang pamo din lang. Eh, papasya siya. Ano? Ha? Ano ko lagyo? Ano na ba lagyo yun na? Eden. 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 Ito Ah. pala. Ano ko lagyo? Ito na ano? Ano ko lagyo? Ano ko lagyo? Ano ko lagyo? Ano? Ano? Hindi may po rin na mo. Lapin. Albayang ko lapin. Hindi bagay ako. Ba lang daro? Oh. Oo, ne. Medyo may luwaras nito ang pangakanyanan niya Oo. dati. Oo. Ang posibleng, medyo na. Medyo na. May kay-kay na lang. May lubak-lubak na lang. Galing ka na. Ako ni Kenny, alam mo. Hindi na po. Oo, alam mo. Natawa. Dati butol yaman. Butol yung Jonah. Ay, Diyos ko Lord. Nano? Nano? Na? Wow.
yung kunwari mo, or meron ka pa magsalita. Ay, Jonah, ang dami ang Jonah. Kawawang Jonah. Diyos ko, yung Margwen, naburing milyari ngayon kaya Rigo. Kaya kami gagana ka. Pakayapa na kang Lord. Na Jonah, pumayap ka. Na. Pumayap ka na. Na. Pumayap ka. Sa mga therapy ka taglan, mabubulisak ya. Pupuyo ya. Kapag na ako libat. Oo. Medyo na. May lambot katawa, no? May lambot na. Medyo na. May lambot to. May lambot na katawa. May lambot to. May lambot. Yan ito. Lumaba na yun eh. May diretsyo na eh. Mag-upsa niya. Dito na. Step by step. Natin. Kumbaga, makapaklo niya talaga. Subay. Medyo na. Donut. Siya dapat yung pagkakit niya ba? Ang gubla na ka talaga mag-gipil, oh. Ayun din, oh. Lord. Guys, ito na, ano natin konti-konti. Yung tuhod niya. Dati, hindi ko maganda to. Oo. Sobra, no? 1 to 4 days, hindi masyado. Ngayon 5 days, medyo lumambutan ng konti. Thank you, Lord. Hello? Oh. Ikaw binigay ni Lord man kepe ang bigay ka ni Lord sa amin Hello? na siya ay gagaling. Siguro kaya lumakad din ay Wow. isa siguro mas gan na siguro to ko na kumyak na ako may maglulumasit. Sobrang papurit pasalamat kay Ginoo. Alam posible kayo talaga. Posible kay Ginoo na manalay ka kay Ginoo pakayapan. Ah, yan yung gano'n mo. Alam mo na yan po. Oh. Oh? Oh? Dati papasis na lang eh. Oo. Ibigyan na na, oh. Lord God. Uy, ganyan na. Baka naman ganyan. Totoo, sige. Totoo. Ano yung may kayan yan? Yan po. Ayaw, Uy, ganyan na po, oh. Kunti na lang, ha? Kunti na lang, ha? Kunti na. Ay, Diyos ko, Lord God. Didiretso na, kunti na lang. Diyos ko, Lord. Diyos ko. Yeah. Dati, baka yan. Huwag na di pala siya. Papi na. Ay, nako. Yun na. Bukas pasali ko yung pikasan kami ito. Pasali ka po. Kari mo na magkayatong kanto ko. Huh? Nagkagalaw na yung bilis na yun eh. Ano yan? Diyos ko po. Lamiwa, may kain niya ako. Ay, kita ko pang bina. Niya talaga yan. Oo. May balas niya ako. Balas ito. Lamiwa. Diyos ko po. May lamig nakakatawa mo. Diyos ko, alam ko sa bibigilo. Kaya tara mo mo ang sakan si kanibilo. Lord na ako. I-instrumento, ikilo. Spap? Hindi pa rin siya, oh. Nandar. Hindi pa rin siya, oh. Wala mo, dati nga mo na kayo, kaya kayo nakasyas. Ngayon lang mo, oy, may papas, lami, oo, lami ako. What? Dati, ako agalora. Please ka. Gusto Lord, malulis na ka pa. Lord, malulis ko kaya kami. Ano ba na ka? Ha? Picture kayo, mga picture kayo. Oh, gagay na. Bob, galing ka na. Ne? Ano tayo gagagay na sa mo? Ne? Sopan mo ko na. Yan. Ang ina po. Wala naman ang pero. Sobra kaga na kayo tao. Sobrang kaga na ka. Maganda yung mga kadar, kaya lumakad kang pasibayo. Palakaran ng mga pong gino, ne? Ne? Mga di kang muli kay puso mo, ne? Huwag na ito lumakad ka. Isap-sap ka kanya, ne? Yabi na yun ka. Oh, ano ba? Ano ba? Tulad niya, Bili ko na siya mo. Dati, ali.
Pauli yung lahat doon na. Hindi pa, buhay pa eh. Kung lang yung operador, ito yung operator eh, masaya tao. Oo. Hindi niya kanina, yung operator, sumiyo yun. Sabi mo, may kaya na ako, may diretso nito, alam niya ako. Bah, masaya na eh. Oo, Abantiyan yan, na, alam oo. niya, oo. Abantiyan na, no? Siyempre salamat, Lord. Lahat ang masya sana. Sabi niya, lahat ang matigas ni June ng mga muscle ay tayo mo din ng Diyos. Amen! Yes, amen. Para muli mong manumbalik kayo ng kalakasan. Sabi niya, di ba? No. Kakainit po yung masahe na babayad ako niya. Dati po mayan, ngayon medyo tinipresyo. Ano? Nakapagdiyan na po yun. Kaya nakapagdiyan na, no? No? Hindi pa rin isa na 5 days ka lang ako. Medyo na. Manalangin ka kin Diyos. Malusig ya at hindi. Alam mo na, manalangin Diyos na. Kumayag ka. Ang tingin masahe ngayon na. Alam niyo, may kayang yan niya. Dati MWA ka dyan eh. Wali kayo po. Lalawan mo ko. Medyo na. Manalangin ka ni Jesus siya. Hindi talagang pinakain. Ay, hindi. Oh. Wow, pagyan mo. Yan, yan. Amen. Yan, yan. Ito may kahit ito. Kiling din ang dami eh. Nabit sa rin. Hindi mga kalabe yung rugo kaya genyo. Kaya para. Sige, susopa na rugo sarkas. Pagka mo. Wala ka yung lista ko. Gani buko nila, ano buko nila? Ay. Ang sigurong butol siguro ne. Malamat tayo niya. Ngayon kay papasingan. Ayan nila. Uli sigurong payaya niya. Uli payaya. Niya. Dito ang butol kay payaya niya. Pimato. Ha? Ay, magayaw. Oh, iska. Lalamula na yan, oh. Amen. Oy, oy, inikot. Tumangkay pag inikot. Ayun oh. Oh. Praise God, naiikot na natin. Yes, amen, Lord. Diba? Support mo, mga Diyos. Makabay na, makaw niya. May inayan eh, may inaya. Sige na tayo. Medyo mati yung pasyente. Ba, nakakasik ka na yan. Ano ba? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Balik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Balik. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ano ba? Oh. Alam ko na ito na. Na. Ganyan mo rin mo. Ito na. Ba, balakang. Sweet potato. Dar ko magkaratag. Bisa, tagatasikan. Jesus name. Sa talakad. Talakad ka? Ha? Tatang mo yan. Tatang mo rin sa Diyon. Ito, ito. 1. Ba? Eh. 2. Ba? 3. 4. 5. Ano nakalima ka ba? Nakalima ka.
Kaya mo kaya diba? Kaya nakalimay baba. Basic po ka. Yan ang pagkakatawa, no? Dati, yes. Medyo na. Kaya kaya po yun Dalawa. So guys, laki ng improvement for 5 days. So eto ngayon guys, eto mapupusin natin kay Kuya June. Ito. Medyo gumaang na. Such, ibebenda. Dahan-dahan ito. Yan, ito yung kanyang improvement ngayon. So, pa. Bumuang dalawa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5. Amen. Oh, ito. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Hop. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1. Tutuloy, bisa ka nura na. Kita ka na, Bab! Ha? Oye, John. Oye, John. Ayos ba? Namo! Yung mga kinagin mo lang. Kanya-kanya mo na ba? Ayan o. Hop, ayan mo balik. Ayan mo balik kita po siya. Yung mga kira-kira kayo, pakanya ka din. Awan. Nalipotang kikira-kira benga ito nila. Tama niya. Putang ayos ka po niya mo ganyan eh. Oo. Mga taya mo eh. Yan liwag yung siya mo. Magmanas siya. Hindi ba? Sobra dalong. O kaya kaya ngate. Na. At siya magmanas siya, sobra dalong. Kaya kaya ngate. Baka kami, bag na rin. Baka may nakola mo. Ika. Ano good siya? Mga kaya din rin, pali ka tala. Mga kami nakola at mga hindi bag na. Ang mga kakit kang kain. Nakakita improvement kay Papa. Nga. Mabulang mo yun, bago rin. 5 days na pa. Max. 5 days pa, lalabot yan eh. Masipad siya mong tubig na. Wow. Pali ka rin lang, mabilis mo yan. Siya pa sa nila. Ano, ano? Biyak na eh. May sanay ka naman ng sistema. Biyak na eh. Bago mo sa din, Ano? may nagbakat mekanik yun eh. Dati. Dapat mekanik ko yun eh. May gusto naman. Pero wala rin nga ang produkta na. Oo. Ayos ba, Bab? Okay? 4 na eh. Dito yung tiwala yung tatong ito. Na, Tiwala yung tatong hindi ka ito. pero alam mo kaya bata eh, tuwa mo natin pa. Ano yung helmet ay pinakalan mo lagi? Siguro 7 years. Pandemya. Pandemya may ito. Ako rin, yung Kaya dala ni Pantong. Kuriban din bale, ako rin ako makatungmabanda ka rin. Kaya ito totoo mga nila eh. Wala, yun yung kapasal ka eh. Wow. Ito. Ang dami yun, One, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Wali ka. Nalalakad? Ha? Nalalakad? Wali ka. Bawasan ka na yan. 1, 2, kaya bawasan na. Ganyan mo, kaya kakay. Stop, hindi ako kontrata ka. Sisyo. Hindi mo sila malambot yung paper therapy. Na, Malambot ka sana. ganito
ka saan? Malambot na yun pare. Bakit, kaya pinanapin. Pare siya mo. Sunay ka, malambot na yun. Eh, Pasko na pare. Pamakiraka na lang tayo. Diretso na yun eh. Mas pula lakad naman eh. Kaya na pare, ay tanda natin pwesto mo. Ano pa? Kontrol na ba? Mas pula lakad naman yan. Alam ka ang Pasko Ay eh. na naman pare. Yan, doon ba? Yan. Ito ka tayo. Kikibing niya eh. Yan. Ang dati niya kay. Ano na kay? Kalipit. Hindi ka malipit. Tungol lang. Takot ang bulog ito. Wala may tulog na yan. Ay, kaya mo. Ano tayo sa ay, panipit eh. Ito, masanay pa na eh. Mala speed ang ialaw. Ganun pa, masisipitan niya yun. Ready pare. Kaya kita kintin. Walang mali pala oh. Ano kalim pa? Yan, hindi ka yan. Yan, yan. Yan. Oh. Ay siya. Ito na, look. Hanggang ganyan-ganyan may pala yun eh. Kuya ko yun, di ba? Magyan. Oh, yan. Ayos ba? Ayos siya. Oo, tatago yan. Kung ating posisyon na kanya, no? Maganda yan. Wah. Ganda ka. Yeah. Diba? Oh. Ayos siya? Oh. Bop, oh. Oh, na. Pogi na, oh. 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 Ay, ako pa sa tinapa ang pwesto, oh. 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 Bawa ang cellphone ko talaga yun. Reserva rin. Wow, serba ako. Tama, hindi pa ako ngayon. Nakang cellphone. Wala. Serba kayo pa rin. Sabi naman na ba? Yeah. Yan. Yan, kanya mo ganyan. Tenta pa. Guys, so 50 minutes itong therapy natin. Relax tayo. So bago natin i-off yan. Ito po ngayon yung may mga malita naman tayo mga improvement ni Kuya Jun, such yung kanyang fiber, yung muscle niya, yung sa mapahang kasi pangalimla, sa Tagalog, lamig. So yung lamig natin, yung muscle natin, mayroong fibers, hibla ng muscle natin, parang sinulid dyan eh. Yung kay Kuya Jun, tumigas. So ibig sabihin, yung sinulid niya, hindi diretso, liko-liko lahat yun. Kaya hindi niya ma-stretch. So ngayon, inaayos niya rin bandaan natin na ayos yung mga hibla ng muscle niya para magdiretso yung circulation ng dugo niya para yung may gagalaw mo na. So hope and pray sa pamamagitan ni Ate Eden at ni Nestor. So tulong-tulong kami ngayon itong gagawin namin yung part namin kay Kuya Jun para manumbalik ng kalakasan. Siyempre sa kanyang pamilya. Ang sa lahat, siyempre sa tulong at awa ng Diyos, sa kanyang gabay at sa aming panalangin. Ayan, at pananalig. At naniniwala ko, walang imposible sa Diyos. Diba? O yan, tahuyo. Makiramdam niya. Diba? Yan. Okay guys, muli. Antay natin to, 50 minutes. So kakat ko na muna. At bukas po ay succession namin. Abangan niyo muli yung activities pa namin na ginagawa ni Nestor. Sabi nga ni Nestor, medyo na-improve na ito. Malam na. So, hope and pray itong December, meron ng paglalakad na mangyayari kay Kuya Jun. Dati pa siya naglalakad. Dati lalakad niya. Saan? Nangyari? Ano ba? Nagkapintikis mo yan.
Yung operalo daw ito, arthritis. Arthritis siya. Hindi. Hindi na ako. Yung dinulong na lang yung kaya. May kaya, may... Bawal na, dinulong na lang. Yung masipag-yapin pa siya lang. Bali, So, dinulong niya pa. Mm. So, na-opera na, nagpunta pa sa bukid niya. Kaya pa nagka-problema itong ganito. Pagbalik niya, nangigapan na. Pagbalik niya na, kasi nabasa. Napagod. Napersa. Oo, sila lang. May ilang araw pa lang. Wala, pinanggal ko na na. Tapos wala na, hindi na makalakad. Dire-diretso na. Oo. Hindi na makalakad na. Hanggang nanigas na. Siyempre. Ngayon, hanggang ganyan, nalayangan ka ba? Posisyon niya. Oo. Sasali siya ng pwesto. Lap. Ginaway ko po itang mga kera yung mga loob. Wow. Mamo. Nino? Iya, mas malamang ginaway Hindi ko lang po, hindi ko lang kasi pare. Kaya talaga, parang ihabak. Kasi itang pecho, o itang spine na. Sana yung magyabak. Kaya lumang na rin. Wow. Kaya pinandiyan, tinayin makalima ako. Ang kaya kita, kanyan. Nakalima ko lang din. At bebe ko tayo. Dati rin, bawang talaga yan. Bagay talaga yun, mga yan. Mga vitamin na yan. Mga Wow. vitamin. Mas iwalo mo. Ano tayo yung Dati, pwede. ngayon hindi ko nga tutok. Kasi siya, tutugiyangan. Tutugiyan po tayo, mapili yan. Wow, potop eh. Marami daw ni kachik na no. Hindi na ba yung bagya? Dati, kalitage. Kasi dati ba buya pa? Pabugin ni papagken, mahal nga ba? Sa bayo yung kera. Ang yun na yung kaya niya. Okay, sa muli po, ano po, simutan mag-campaign kasi malagal pa ito. So, same po yung procedure natin ginagawa. Nagbabago lang po yan sa mga range of motion, sa mga upper limb natin, such as yung kanyang lower limb, napakatigas po kasi talaga. So, nilagyan po ng kala ni Nesto para yung positioning ng paa niya hindi magbago since na minsan gumagano, gumigawa. So, nakatulong po itong sa paa niya na support. Ayan, maganda ito sa mga bedridden na pare. Kaya pag wala yung sir, kaya order yan eh. So maganda ito sa mga bedridden na talagang Kung mag-isama malit after siya. wow, ito pala no. Panyarabe mo. Panyarabe mo yan eh. Gumulong eh. Gumulong na yun. Alam mo kahit na pa na ako. Hanggang sa muli po, si Modoro ng Keping to. Okay, God bless po. Huwag niyo mga kalimutan please. Like and share my YouTube channel. Modoro ng Keping po. TST or Travel Stroke Therapy. Ayan. Paalam na po siya. Pagagalingin ka ni Jesus. Ayun. Yun ang pagagalingin ka ni Jesus. Gar! Hop! Smile! Nag-smile.